Kumusta ang baby pagaspas? Wala, takbo pa wi. Yeah. Mga kasinag, good morning. Pasensya na kayo mga kasinag. Lagi akong busy sa papagawa nating simbahan. I-update ko naman kayo ngayon mga kasinag kay Pagaspas. Alam ko mga kasinag na inaabangan nyo ito, si Pagaspas. Hindi ko pa sa inyo na-update. Binigyan ko siya ng pagkain kanina. Ayan o. Ayan, yung pagkain niya nilalanggam na naman. Oh, yung langgam na itim na naman bagayan. Oh. Pagaspas, kumusta ka na? Ha? Pasensya ka na kung hindi mo na kita naasikaso ng toda-toda. Busy pa kasi ang tatay. Nagagawa tayo ng ating simbahan. Kaya pasensya na ha. Ayan, kumakain yan mga kasinag. Oh. Seryoso. Seryoso si Pagaspas. Ngayon pala mga kasinag, may nagpadala pala sa akin na pang gawa ng kulungan ni Pagaspas, yung pambiling net. Kaso lang mga kasinag, hindi ko pa po maasikaso gawa ng inuuna ko muna yung simbahan. Diba ang sabi ko sa inyo, yung mangga na yun ay kukulungin natin ng net, kulungan ni Pagaspas. Sa mga susunod mga kasinag, update ko kayo ha. Dito muna si Pagaspas, nawala naman yung yung kalamintas. Nagsawa din yung ligha mga kasinag. Kaya ngayon ang pumalit naman yung langgam na itim. Yun naman ang pumalit. Sa masusunod mga kasinag, update ko ay pag walang kulungan dyan. Ngayon lang po talagang busy kasi malapit na magpista dito. Mga ilang linggo na lang. Kaya talagang pilit kong gustong tapusin na yun. Gawa ng may mga asikasuhin din ako dito sa bahay. May pandayin din ako. Kung makapansin nyo nga yung bangkirahan namin dito, walang dingding. Ayan pandayan ko pa ito mga kasinag. Tapos yung lababo namin doon sa loob, ganun rin. Sira na rin yung lababo namin doon sa loob. Papandayan ko rin. Hindi ko lang ito maasikaso mga kasinag. Gawa po ng inuuna ko talagang simbahan. Gusto ko talagang matapos yun. Nung nakaraan, naisingit kong bubungan. Yan mabago yung pawid na ito. Bago. Yan, kung mapansin nyo, bago yan. Gawa nang nagbutas-butas na ito mga kasinag. Katulo. Tapos ito, yan, bagong kabit ko yan mga kasinag. Kung makikita nyo, sariwa pa. Ayan, naisingit kong trabahuhin ito nung nakaraan mga kasinag. Gawa ng nagtuturuloan na nga. Pag naulan, ako ng problema kaya naisingit kong itrabaho ito. Matapos na yung simbahan mga kasinag, dito naman ang ayusin ko. Dito sa bahay namin, lalo na magpipista, marami pang asikasuhin, magkukuha pa akong mga panggatong na para sa pista. Wala kasi akong katulong dito mga kasinag, ako lang talaga. Kaya pasensya na kayo ha. Ngayon pala mga kasinag, punta na tayo ng simbahan at gawa ng baka yung yung kagawa na binayaran ko nandun na. Baka inaantay na ako, walang katulong yung kasi lahat ng Team Lakas ngayon, busy. Walang ibang tutulong dun. Ilang araw ng busy, lalo na si Tio Mando, si Kuya Melvin, na membro ng sa Disipulos mga kasinag. Kaya tayo ang naiwan. Kaya kailangan ayusin natin yun. Dalhin natin itong kambing. Doon ko na muna itali itong kambing mga kasinag. Ayan yung kambing pala natin na barako. Tapos ito naman yung bago. Ayan. Yung binigay ni Sir Donnie na pambiling kambing. Ayan na sir. Naibili ko na po. Ito yung bago nating alaga mga kasinag. Sabi nung pagbilhan natin, buntis daw. Hindi naman pala buntis, busog lang. Nung kinuha pala natin yung busog lang, palibas hindi rin naman ako marunong kung paano malaman na buntis ang isang kambing. Busog lang nga yung mga kasinag, kupis na bagan tiyan. Sige na. Kaya dalawa na ang kambing natin mga kasinag. Oy, saan kayo pupunta? Hali kayo, dito. Dito. Ito. Update ko kayo may mga kasinag ha pagdating ng simbahan. Batahin ko mo itong kambing na ito. Nandito na ako sa simbahan mga kasinag. Wala pa pala yung ating
trabahador. Wala pa pala si Boss Charlie. Patayin natin ang ilaw. Antayin ko lang mga kasinag at nang makapagtrabaho naman kami. Baka nagbaton pa ng lambat yun. Kasi naglalaot yung mga kasinag eh. Hindi ka busy ngayon. Nga? Hindi. Hindi ka busy ngayon. Wala akong pupuntahan. Sila ang busy. Pakain pa ulit bago eh. Ako kasi kaso natatik pa rin naman ako. Hindi pa ko natatagal mag ano. Hindi alam mo yung pambing ko dyan sa taas. Saka yung matuli niya naman. Wala dyan. Hindi ko pa dinila yung matuli niya. Ganda. Makuha na lang ako. Makuha rin batang baldi. Batang baldi. Haluin ko lang muna ito. Para pag madala akong tubig. Ayan mga kasinag, kung mapapansin nyo na dali na itong haligi natin. Ayan, oh, di ba? Mapansin nyo, oh, nakinisa na. Ayan, makinis naman yan. Okay na yan. Tapos yung mauka-uka sa biga, ayan, natrabaho na. Tapos dito sa likod, ayan, kung mapapansin nyo dito sa likod mga kasinag, ano, oh, di ba? Oh, may nakinis na rin to, pero hindi pa tapos. Balikan naman namin ito mamaya mga kasinag. Gawa po ng tanghali na. Hindi ko kayo na-update kanina. Gawa ng may nagpapatugtog, may sounds, mga copyright ako. Kaya hindi ako nag-vlog kanina. Ngayon ko lang na-vlog. Yan naman titirahin mamaya. Yan. Tapos yung dito, yung taas na ito, may mauka-uka na yan. Dali na ito mamaya mga kasinag. Tudas na. Tapos na baka mamayang gabi, mag-overnight kami at gawa ng pinturahan namin to. Basta update ko lang kayo mamaya mga kasinag ha. Mananghalian muna kami. Mga kasinag, magandang hapon. Balik trabaho na naman tayo. Init. Nandun na yung aking katulong. Tapusin namin mga kasinag na trabahuhin yung mga pinisan dun sa labas. Tapos naman yun ngayon. Grabing init. Okay na yan. Huwag lang maulan. Tapos yung dagat namin ngayon mga kasinag, update ko kayo. Ayan. Ito ang lagay ng dagat namin ngayon. Kung mapapansin nyo mga kasinag, daming bilad na palay. Tapos yung dagat namin ngayon, ayan, kalmadang kalmada, diba? Parang sarap maligo kasi napakainit. Kaso lang mga kasinag, may trabaho tayo, kaya huwag mo tayong maligo. Susunod na lang i-update ko kayo. Ngayon ay papunta na ako dito sa simbahan. Hindi na tayo mga kasinag. Ay, may mga chikiting. May mga chikiting na huwa-uba. Hay.
mahulog ka dyan sa bayabas. Ayan ang mga kasinag. Ayan. Yan ang aming simbahan. Phew. Konting kimbot-kimbot pa mga kasinag. Tapos na ito. Ayan yung natira namin siminto kanina. Haluin niya. Buti hindi ko matumigas, ano? Mga kasinag, magandang hapon. Natapos na pong trabaho ni Boss Charlie. Ayan na si Boss niyo. Natapos na mga kasinag. Ayan, ipapakita ko na sa inyo ha. Ayan. Oh. Na-finish na. Ay, na-finish na. Na-kinis na. O, kung mapapansin nyo, di ba? Ang ganda na. Ayan. Salamat talaga ng marami sa lahat ng nag-sponsor, nagtiwala. Ayan, kung mapapansin nyo mga kasinag, oh. Oh. Ang ganda na. Ito kasi kaya yan may ganyan mga kasinag, yung nilagyan ito ng santo sa loob. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan. Nakita niya, paikot na yan mga kasinag ha. Oh. Okay na. Salamat ng marami. Sa lahat na nag-sponsor para sa aming simbahan. Salamat. Pipinturahan na lang namin mga kasinag. Pintura lang kulang nito. Baka mamayang gabi, mag-overtime kami. Pinturahan namin yung loob. Kasi malapit na mga kasinag eh. Halos lahat magiging busy na kaya. Magpipintura kami mamayang gabi. Ayan. O, di ba? Okay na. Andito yung alaga kong kambing mga kasinag. Ayan o. Yun. O nga. Ginawa kong kalabaw ang aking kambing ah. Ayan o. Walang nangyari sa iyo dyan. Wala pagka ganyan. Paano ka makakain kung puro sabid ka? Ito yung bago nating kambing oh. Ay. Sandali kasi. Maintindihan kung nasaan lubid mo. Sabi kasing sabid, wala pati akong dalang itak. Nagsarabid ka na. Saglit. Saglit lang. Saglit kasi. Grabe ka kasi sa sabiran. Hindi ka marunong mag-alis ng pakasabid mo. Abanti. Ayan, abanti. Halina kayo at mauwi tayo. Malaglag kayo dyan, bangin yan. Ayan ang mga kasinag. Yung dalawa nating alagang kambing. Iuwi ko muna itong mga kasinag, itong kambing natin. Tigas batakin. Tigas hilahin kasi itong lalaking ito. Tigas hilahin kasi mga kasinag itong lalaki. Itong babae daw ang hilahin natin. Yan, pag itong babae hinila natin, susunod na lang yung lalaki na yan.
Ayan na. Oh, di ba? Halina kayo. Uwi tayo. Oo. Ha. Oo. Hey. Bagong siminto yan. Wala, takbo pa wi. Yeah. Ang bilis ng dalawang kambing. Nasaan na yun? Makauwi daw sa bahay yun. Ayun na. Ayun, uuwi. Ayun naman kasi iniwan na tayo. Dalahin ko muna ito. Update ko kay mami makasinag. Dalhin ko ito sa aligsigan na ito at hindi naman gagamitin. Asa daw yung kambing ko? Asa yung kambing ko? Nagkagi dito yung kambing? Ha? Wala dito? Ay, yun na? Matibay yung kambing ko mga kasinag. Di ba? Tumakbo pagkagaling doon. Doon pa lang, pauba pa lang, tumakbo na. O nakauwi pa ganito yung dalawa. Ayan ang mga kasinag oh. O Pitoy, ayan pala si Pitoy. O ito na oh. Dito ko muna nilagay mga kasinag yung aking kambing na alaga. Ayan oh. Wala naman kasi nakakulong na baboy dito. Kaya dito ko muna nilagay sila. Ayan pala si Pitoy oh. Pitoy! Hi. Pitoy! Anong kinakamot mo dyan? Hindi ako makamot. Now, kaluto natin. Ayan pala siya yung aso natin mga kasinag, si Pitoy. Ito yung alaga akong aso, Pitoy Pitoy. Mga kasinag, update ko pala kay Pagaspas. Andito si Pagaspas. Ayan o. Hello Pagaspas, kumusta? Kumusta ka na? Puro langgam na baga ito oh. Alisin natin yan. Kumusta ka na? Ay masilaw. Ha? Kumusta ang baby Pagaspas? Kumusta na ang baby na yan? Ha? Baby Pagaspas, kumusta ka na? Hello? Ayun mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Pagaspas. Bago bumalik ako ng simbahan, mag-ayos-ayos dun, in-update ko muna kayo.